Dapat nating mahalin ang Diyos. We have to love Jesus. Maganda. Kaaya-aya. At higit sa lahat, very appealing no? sa pandinig. But, ganun po bang binabanggit ng Bible? It will, be it will shock you to your core pag nalaman po ninyo ang katotohanan tungkol dito. So, ito po yung matatagpuan natin sa 1 John chapter 4, verse 10. May mga Bibles po ba tayo? Paki, pakibuksan muna sa mga apps natin kung meron pong mga Bible sa mga CP natin, cellphones natin. O mas maganda kung meron tayong mga talagang Bible na libro. Ano po? 1 John chapter 4 verse 10. Itong sabi, this is love. Not that we love God, but that he loved us and sent his son as an atoning sacrifice for our sins. Ang ganda ng bandang huli, and sent His Son as an atoning sacrifice for our sins. Ito po ang buong puso ng Diyos, ang maligtas sa buong sangkatauhan sa pamamagitan ng Diyos anak na ating Panginoong Kristo. This is love, not that we love God, but that He loved us. Yun po. Ito po ay katotohanan na tayong mga tao ay mahina para ipagmalaki natin na mahal ko ang Diyos. No? Pero maya maya pumapalya po tayo, pumapalpak tayo. Alam po ba ninyo kung pagbabasihan ng Diyos ang atin pong katapatan? Ang masasabi ko lang po ay papalpak at papalpak at papalpak po tayo. Magagaya tayo kay Pedro. Sabi niya sa Diyos, Panginoon, maski iwanan ka, nang lahat ng tao, hindi ko po kayo iiwanan. Sumagot ng Diyos na si Yeso Kristo. Sabi niya, talaga Pedro, hindi mo ko iiwan? Sinasabi ko sa iyo, sa gabing ito rin, bago tumilaok okay, ang manok ng kukurukuk, ako ay iyong ikakaila. Nakilala mo ako. Diba? Pero matigas si Pedro, mahal na Panginoong Yeso Kristo, hindi ko po kayo pagkakaila. Pero alam ng Diyos, anak, ang puso ni Pedro na mangyayari yon. Yeah? Kaya hindi pinanghahawakan ng Panginoong Heso Kristo yung pagmamahal natin sa Kanya. Ang pinanghahawakan ng Panginoong Heso Kristo ay yung ginawa niya sa atin sa krus ng Kalbaryo. Paano ba magkakaroon ng effectiveness ang ginawa ni Jesus sa krus? Simple. By simply uh, receiving Him into your life as your very own personal Lord and Savior. Again, maganda po nating sabihin, mahal natin ang Diyos. Mahal natin ang Diyos na si Yeso Kristo. Yes, perfect. Pero sa totoo lang po, ang pinanghahawakan po ni Jesus, yung pagmamahal at pag-ibig po niya sa atin. Ano po? So, makikita rin po natin dito, sa kabaligtaran, ito pong si John. Okay? Si John the Beloved. May tatanong po ko sa inyo. Saan po niyo mababasa yung salitang The Beloved of Jesus? Sa gospel lamang ni John. Ibig sabihin, si John, meron siyang practice sa kanyang sarili. I am the beloved of Jesus. Amen? Magkaiba kay Pedro. Si Pedro, mahal ko ang Diyos anak na si Jesus. Sabi niya. Pero si John naman, mahal ako ng Diyos anak na si Jesus. Ano ba? Diba? May kaibahan? Okay. Ang ending, sino ang nasa paanan ng cross? Lahat ng disipulos nagtago, naduwag. Pero si John the Beloved, nandun po sa paanan ng cross ng Diyos anak. Di po ba? At ibinilin pa ng Diyos anak ang kanyang mama na si Maria kay John. Take good care of my mama. Di ba? Yun lang po ang kabuluhan noon. Wala na pong ibang ibig sabihin yon. Yung ina, ang anak mo, anak, ang yung ina. Wala na pong ibang kahulugan yon. Yun lang po. Matanda na ang nanay ko, senior citizen na, ibibilin ko sa'yo. Kasi babalik na yung pagka-Diyos ko. Ibig sabihin, magre-restore na yung pagka-Diyos ko sa itaas sa glorya ng langit. At ay iwan ko ang nanay ko rito. Alagaan mo siya hanggang sa pagtanda niya. Yun lang po ang ibig sabihin nun. Wala na pong iba ne, si Mary, kapareho rin po nating believer. Wala na po siyang ibang role. Isa rin po siyang nangangailangan ng Savior. Kapantay po natin si Maria. Si Jesus lang po ang angat dahil siya po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya gusto ko pong sabihin sa inyo, huwag niyong pananganan ang pagmamahal ninyo sa Diyos anak. ba? Diba? Magandang sabihin natin, I love Jesus, truly maganda. Pero mas maganda pang hawakan natin ang pagmamahal ng pinakamakapangyarihang Diyos na si Heso Kristo sa bawat isa sa atin. Ibinigay niya ng kusa ang kanyang buhay para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. That's why, mm, kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love and grace of our God. The Lord Jesus Christ. Thank you, and as always and forever, Jesus truly loves us all.